Have you heard about Japan-inspired Christmas village at Bayambang, Pangasinan? Well, this is what you are going to see. Sakura tunnel, sakura trees, and thousands of Christmas lights with artificial grass carpet, and many more. It's so amazing, right? So what are you waiting for? Let's go to the Christmas village of Bayambang, Pangasinan with your Katoto, Kinju. At nadaanan din namin ang bayan ng Alcala, kakaiba din yung street lights nila sa daan. After 1 hour na biyahe, nakarating din kami from Pusulubyo to Bayambang, Pangasinan. Ang ganda naman, madaming silu-silu talaga ang bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ayos lang, 10 minutes, di ba? At ang haba ng pila mga katoto, pero okay lang, 10 minutes lang naman ang pag-stay mo sa loob ng Christmas Village, kaya tamang hintay lang sa pila. Ang seryoso ng kasama natin dyan. Mukhang may malalim na iniisip. Oy, tinalin. Nahiya bigla si Ate sa pagkaway. Ayun, larga na after ilang minutes na pila. Sige po, diretso po sa loob. Wow! Alitax. Uy, umiikot lang si Bangking oh. Galing oh. Maraming salamat po sa pagbisita nyo sa Bayambang Christmas Village. Gusto yung oras natin, wala na. Trans pa lang po. Sige, lakad lang. Maraming salamat po. Ang ganda nga naman sa loob, mga katoto. Nakaka-amaze. Talagang ginastusan at nag-effort sila dito. Patok na patok talaga ito sa mga bata at isip bata. Japanese-inspired village talagang datingan eh, no? Ang daming tao tapos limited lang yung time sa loob kaya mabilis ang kuha na lang ginawa ko mga katoto. Ito yung igloo nila. Lahat ng nasa loob mukhang nag-aapura din. Baka maabutan ng time. Sayang ang pang my day. Whee! Ngayon alam nyo na kung bakit dinarayo ito. Kakaiba sa lahat ng silaw-silaw na makikita mo sa mga bawat bayan. Nakauna yung 7 seconds. Ayan oo. Bibuhanan pa. Okay, that's all for tonight mga katoto. Next time ulit, good night!